tao niya dapat. Diyak pa magano ay. Pa raga maawat. Abili niya man ay sitil-sitil. Ang ganda itong papawiting niya. Dapat ang tanak. Beri bambano laki, bambano yung makamuro siya kandi. Sana aning nga pulay bayar ko kasi. Ito sa tala. Jay! Ah, ito ibabagam. Si Paganto, takakabat. Magano? Ken? Wali bagat ka. Ha? Wali bagat. Ha? Wali bagat. Agilaya. Pigare bakam. Ali ba wali ibagat? Ah, pigare bakam. Agilaya ka to. Kini ang ganata na. Wali ba sa kayo? Kaya mo ko yagan. Wali ba kasi? Aking unti astamoy. Sige manahamon ko eh. Andi pa, ay nararo ta kayo ang tayutan. Wali ba kasi tao unto na? Ah, baka. Alam mo baka talo pa kili baka. Wali ba kasi kayo? Ha? Daga. Napiutot si kami. Talo pa kayo tot. May ba si kayo? Ah, daga. Napiutot si kami. Ang ngapoy utot si kayo pero lupa kayo utot. Wali ba kasi? Nya ay. Atot. Kula mo tibaba akatot. Paano sangim sunangon mo? Hindi, wali ba kasi? Ano, agtura ay baba kayo mo. Wali ba sa kayo? Ta untun up. Ha? Untun up. Ibabagam. Tilik kini ang ganatan. Ha? Ay duga, wow, tilik yan manaya. Patri pang kulalay yun. Ito si tilik, wali ba sa kayo? Ha? Wali ba sa kayo? Baka. Tilik ya talaga, tilik. Bakas kayo! Ha? Lupa kayo bakas! Pati bakas eh? Ay! Nagapo! Lumay mamagal! Nagapo! Agay! Tugay! Ay, tanga-tanga ka. Lolo-kulo mo kan. Hindi naman, pati-pati yung taga, pamilya. So,